Hello mga ka-venture, it's me again Sheryl and welcome back to my YouTube channel. Today's video ay magluluto tayo ng creamy and cheesy lasagna. Ito ang mga ingredients: lasagna pasta, para sa meat sauce, 1/2 cup butter, onion, garlic, ground beef, carrots, red bell pepper, green bell pepper, tomato paste, salt and pepper, spaghetti sauce, grated cheddar cheese, all-purpose flour, all-purpose cream, 1 cup cheese, beef cubes, oyster sauce, condensed milk, sugar, and evaporated milk. So magluluto na tayo. Lutuin muna natin ang pasta ayon sa package instruction. Habang inaantay natin na maluto ang pasta, lutuin muna natin ang meat sauce. Sa mainit na pan, mag-saute tayo ng onion and garlic. Ilagay muna natin ang butter. Pwede na nating ihalo ang ground beef. Pagkatapos, ihalo na natin ang beef cubes. Ang susunod, ang oyster sauce. Ngayon, pwede na nating ihalo ang carrots. Ang red bell pepper. And green bell pepper. Ngayon, pwede na nating ihalo ang spaghetti sauce. Ihalo na natin ang condensed milk. Haluan natin ng 2 tablespoon sugar. Para mas malapot ang ating mixture, ihalo natin ang tomato paste. Lagyan na natin ng salt and pepper to taste. Haluan natin ng konting oregano powder. Ayan, luto na ang meat sauce natin. Isunod natin ang white sauce. Ilagay natin ang butter sa mainit na pan.
nating ihalo ang all-purpose flour. Haluan din natin ang all-purpose cream. Pagkatapos, ihalo natin ang evap milk. At ihalo na natin ang ating cheese. Pwede rin nating haluan ng condensed milk. Ayan, okay na ang ating white sauce. Ile-layer na natin ang sauce at pasta sa lagayan. Ayan, naluto na ang ating creamy and cheesy lasagna. Kung nagustuhan nyo yung video, please click yung like button down below and don't forget to subscribe. And please click yung notification bell para lagi kayong updated sa mga latest videos na i-upload ko. Bye!